Ano, maano na yan, matutuwid man yan. Ano? Lagyan man lang yan, abang yung Sarap. patuwid mo yan. Mangang. Kasi maanghang. Pinagsis. Kasi Exchange gift tayo. nagdala siya ng munggoy. Oh, kapitbahay. Oh, magkapitbahay, ganyan yung magkapitbahay eh. Ano? Sabay kayo mag-aaway, siyempre Oh. tikpo mo yung bigay, tikpo mo rin yung Ano Ano munggo? yan? Luto yan ni Mama. Si Oh. Mama nagluto niyan. Kaya palit lang. Thank you. Na ano ni? Mayo mo lang magkakaroon yung mga kutsara. Wala kayong kutsara. Kapayarap te. Ako baga. Ano, okay na? Binay ko na yung karne. Sa kusina ay yung kailangan dito sa kusina. Malilisan ko muna itong lamisa bago ko magsimulang magluto. Ayan. Kasi may mga bakat ng paa ng manok. Di ko lang ang naramdaman, wala ka, ko'y nag-iisa. Kahit saan. Pinakulaan ko muna nga kasi prosin na prosin. Yan. Ito mga sangkap. Mga sangkap ng aking lulutuin. Hanguin ko muna to. Nyug. Ayan po, at simulan ko na. Ito yung lagyan daw ng patatas. May sibuyas, bawang, nandyan, sili, suka, oyster. Yung baka nandun, pinapalambot ko muna. At dito na rin yung panggata. Start. Let's go. Luto na tayo. Luya. Tanggal lang sa. Aku labelai, kau labelai. Bakit ko nare-record? Po? Bigyan ko? Mas aliggayatin ko. Ako na ito mga kabigat ko. Yung sibuyas. Ako na lang mag Biyatan mo. Yan. At may bibidyoan ako doon. Si ano muna, si
Asawa ni Kapuloy. Dito na. Nagayat na ni Ating Mayang sibuyas, bawang, luya. Nagugas si Ating Mayang. Yun na rin yung patata. At gayatin ko na rin yung baka. Kasi di na sa frozen. Di numero ang galaw ng tao'y bawat gawin ay may presyo. Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Hey! Daing ng tao'y di pinapansin, binubulong sa hangin. Pagkain sa araw-araw, hindi malaman paano pagkakasyahin. At yun, balak ko sana nito, tapahin. Kaso, tanghali na. Ano na lang to? Gayat ng parang ikado. Kaso, putas tayo. Bawal sa kay Katso. Bawal sa'yo to? Bawal. Sarap din. Bawal pala sa'yo to. Yung ano? Isang baso lang to. Opo. Malambot kaya to? Di ba kumuha kayo nito? Timayang? Ay, Ito di pa- na kami kumuha dyan. Ito pa yun eh. Ano ang niluto namin noon? Yung bituka? Isaw sa kaan. Matigas to. Mukhay, matigas. Chip. Yung niluto nyo? Aga pa man. Gisa-gisa mo naman. Natagalan kasi dun sa rip. Doon ako na ano, kung natanggal ko kaagad sa rip. Frozen. Walang ano, wifi? Ano? Tinanggal muna nun kasi ginagamit yung extension. Di abot yung na-extension dyan na pwede magamit. Isaksak yung wifi. Extension dyan. Hindi na baga. Ay, meron itong kulay itim. Kaya no. Oh, pahiram daw para may saksak yung ano. Yung wifi. Di abot eh. Let's go. Yung extension ginagamit dun sa grinder. May kalderita. Pinubasan. Papatay ka dyan ba lang? Dang, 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 dang. Gayat igado na lang to. Patay, patay. Para makamaling ang gawa. Ayan, hati mo yan. Go! Isang matiga lang to. Opo. Malamig pa nga oh. Ang tagal mo ng ano, hindi. Isang baso yan, te. Oo. Malamig. Kabra. Adi ah.
talaga. Hinahanapan ng kabla natin na hindi lang gumagamit. Kapal. Ayun na lang yan. Kumakain ka nito natin Mayang. Oo. Kambing. Kambing. Oh, yun mga ano dun sa inyo. Kambing. Hindi sa amin pinapahitan. Mga sikat yan dun, yung luto. Kasi nung nagpapainan di pa ako, diyan kami nag-stop over. Ang paboritong kumain ng driver ko. Pangasinan. Dagupan kami. Sa mismong city kayo nagpupunta? Dun sa ano? Dagupan? Dagupan tapos Pampanga. Pampanga, sabi na yan. Kapampangan. Pampanga. Sa ano naman, sa Dagupan, sa Pampanga, Mexico. Yung pinupuntan namin, Mexico, Pampanga. Pangan sa Sumuan. Sa Sumuan. Oh. Kasi, Dati sa Sumuan at to. Pinalitan na ng sa Sumuan. dun kasi dati ginagawa yung yung pit and ride. Hindi ko na tinapa kuya. Oh, sige lang. Alanganin na sa oras. Giris na sa nga di parang igado. Oo. Nakapuso na sa oras eh. Magno pa ngayon, sa bago pa pinagpakulan no. Bigit na. 1 week na yata na siya dyan eh. Malamig pa. Sakto nga yan. Nawala ang wifi ah. Hindi. Binunot nila. Binunot. That extension ginagamit. Kaya pala wala. Oo. Kidong-kidong. Nag-uram siya sa extension. Hindi ako maka-upload eh. Oo. Bago ko na extension, bago kita pa oram. Nagtaka Ano mo? ako eh. Tatad ko. Ito. Ano po, bali ready na. Nagayat ko na. Dapat tatapahin ko siya. Kaso alanganin na nga sa oras. At ito, yung patata. At naka-ready na rin. Secret, pachamba. Baka. Oo nga. Baka. Adobohin ka na may gata. Sige, perfect. Sige. Kumakain ka niyan? Depende sa dato. Sige. At mantika nandyan na. Luto na tayo. Subukan natin itong lutong pachamba. At may tugtog dun sa kabila. Baka patungan na lang natin yung ating video. Wala kasi tayong videographer. Lagay ko na rin yung sibuyas. Ngayon pakita ko sa inyo yung ating ginigisa. Ayan, okay na. Lagay ko na yung karne.
ipapakita ko sa inyo. Pasensya na ako sa vlog ko ngayon. Wala tayong videographer. Lagyan natin paminta. Paminta. At nilagyan ko na siya ng toyo. Yun natin, ilagay ko na rin yung gata. Kumukulo na siya. May gata na. Lalagay ko na tong patata. Ito na siya. Lagyan ko ng sili siya para may kumakagat. Yan na kung amo. Oh, lamit ka ni sige mo. Lamitan mo. Tingnan mo kung gaano kasarap si Parin dito. Ay luto pa rin Parin dito. Man mo nga. Tuta kaya kuya gatcho. Luto? Daw. Ano ba? Ha? Anong luto dito? Secret patamba. Yung mga ko gatcho. Patamba nga yan. Si Chin Chin. Sabi ko, tikman mo, hindi amuyan mo. So, sabi nga niya, di ba sabi kasi nila may palang ulam na? Oo, di ba kahit di natikman. Sabi, amuyan eh. Maano na yan, matutuwid man yan. Ano? Ganyan man lang, habang nililigo. Sarap. Mangang. Eh, nagsisiti ka naman eh. Pero masarap. Yan. Anong Secret nga. Anong... luto? Hindi, ano, baka. May gata.
Baka nang may gata. Ay, yun na ako nakaano ng ganyan. No. Baka na ginataan tapos may ano yan. Tapayas. O ano. Patatas. Patata. Ano mo luto? Dapat nga tatapahin ko. Eh, wala na sa oras eh. Hindi tatapa pa. Kaya ginayat ko na lang siya na parang igado. Nagsulma. Oo. Diba? Masarap yun. Mas malasa nga yung beef. Okay na siya. Sirahan lang sa ano. Sili? Pero sakto lang yan sa Namiti na namin. Namiti na Kuya Jatko. Anong klaseng namin? Namit bukong parong. Namit. Dawa din na pagparang mo namin ang ano. Bigyan din natin siya. Kasi Exchange gift tayo. nagdala siya ng munggo eh. Oo. Kapitbahay. Oo. Magkapitbahay, ganyan yung magkapitbahay eh. Ano? Sabay kayo magkakaroon, siyempre tikman mo yung bigay. Tikman mo rin yung Ay, Ano munggo. yan? Luto yan ni Mama. Si Oo. Mama nagluto niyan. Kaya palit lang. Thank you. Pinulong ko na rin Ano po ba, liluto na po yung ating ano, niluto na may gata na baka. Yan. Yan sila, gante na kasi tanghali na. Nung oras na. 11:09. Ay, medyo maaga pa naman pala. Asan si Tilo, yung kanin? No! Yan. May kanin doon! At i-clear ko muna tong mesa para maganda tingnan. Pinabutan ko mga sibuyas. Pero Bawal baka, dagat, laman dagat. antayin po tayo. Gaano na alam ko ng gulay ko sa bahay. Kapulo ko to ha. Okay. Pagkarakan. Doon na doon. Talibok ko. Pakera pag sumasakit. Ay. Na ano ni? Mayo mo lang magkakaroon. Hindi mo magkakaroon. Wala kayong kutsara. Papairam te. Ako baka. Siram sana ng baka. Si Kuya Bobby, Kuya Bobby. Doon na. Ah. Ay, bawal din. Babi, dito ka nakakan. Yan na. Nagkaon na si Megan. Ito gulay oh. Isa lang ang ating lahi. Bakit di pagmamahal alay mo? Buhay pa. Medyo maalis na yan. Wala problema. Wala po eh. Nakulman yun ha? Oo ba? Nagbubos ka lang muna. Sinagot ka na. Mali. Mali. Napurmang mo na. Dito ka na. Ang pagdamay sa kapway nandyan sa palad mo. Paano na? Ha? Subuhan mo yung chicks mo dun. Subuhan mo yung chicks mo. Ha? Kahit nabusog mo, subuhan mo ulit. Ay, wala tayong nilulo. Ha? Nilulo. Sabi oh. Ang pagdamay sa kapwa. Sabi oh. Sa palad mo. Maali. Maali. Ay, katod mo na ito yung Ang best. Yelo. Yes. Hindi matigas lang. Danaw. Ang paborito ni Inying. Tapa. Nakasamid yun ah. Naalala. Nakasamid. Kain po, kain po tayo. Lulok na. Dadamunggo. Ayan, magkakaroon mo yung Yan po, tapos na kumain. Pinagpawisan talaga.
Marami. Tumayang hugas. Kaya mami, pahinga na, pinapawisan pa. Ay, sili. Malamit kasi. Lupit na. Pencil ka na. Malamit. Ayan po. Bye-bye.